Matapos makapagsalita ni Tomas, dahan-dahan namang kumalma ang yanggaw sa loob ng katawan ng lalaki. Maging ang lalaking yon ay hindi na din gaanong gumagalaw, indikasyon na nasindak ang nilalang na naninirahan sa loob nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy sa paghihilot si Tomas. Wala nang pagpupumiglas ang naganap, bagkus ay malalim na pag-ungol na lamang at paninigas ng katawan nito. Sa 30 minutong paghihilot niya sa kanyang pasyente, tuluyan na ngang nakokontrol ni Tomas ang yanggaw. Dahan-dahan niya yung binabalian ng galamay upang hindi na ito makalaban pa. Maya-maya pa, agad naman niyang hinawakan ng balahibo ng anghel habang inilalapat ito sa katawan ng pasyente. Pagdantay ng balahibo sa balat ng nilalang na yon, muli na namang sumigaw ng napakalakas ang lalaki habang gumagarugal ang boses. Pagtahimik nito, buong puwersa namang itinulak ni Tomas ang yanggaw patungo sa butas nito sa singit, kung saan doon na yon lumabas nang walang kahirap-hirap. Ayon kay Tomas, na ang sitwasyon noon ng lalaki parang nanganak ng isang tuko na halos kasing laki na ng bayawak. Hindi mawari ng asawa nito kung saan nagkubli ang nilalang na yon sa kadahilanang masyado itong malaki para magsumiksik sa bewang ng kanyang asawa. Pagsilay ni Tomas na dahan-dahang gumagapang ang yanggaw, agad naman niya yung kinuha at mabilisang itinapon sa kanilang kalan. Matapos nun, nagkaroon ng bahagyang pag-ipon ng usok sa kanilang bahay na siya namang hindi nila gaanong pinapansin. Dahil sa nakuha na niya ang yanggaw nito sa katawan, kaya na may nagpasya siyang muling pagpahingahin ang lalaki. Inilahad niya sa asawa nitong wala na dapat silang ipag-alala, gawa ng tuluyan na niyang naalis ang demonyong lumalason sa kaluluwa nito. Labis-labis naman ang pasasalamat noon ng babae na halos dumating na sa puntong mapaluhod na ito sa harapan ni Tomas. "Ginang, huwag niyo po akong luhuran. Hindi po ako isang Diyos. Isa lamang ho ako sa kanyang mga instrumento para matulungan kayo. Kung meron mang pasasalamatan sa mga pangyayaring ito, walang iba kung hindi siya." Wika ni Tomas sa ginang habang dahan-dahan nitong inaalalayan papatayo. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, nagpasya siyang bigyan ng hiwalay na silid ang mag-asawa. Hindi na muna nila yon pinauwi para naman kahit papaano'y magagawa niyang mabantayan ang kalagayan ng kanyang pasyente. Kinakailangan niya kasing obserbahan ng mga gawain nito at ang katawan nitong lubos na nanghihina dahil sa hindi pagkain ng ilang linggo. Habang lumalalim ang gabi, nananatiling gising silang mag-ama. Si Tomas noon papikit-pikit na, gawa ng pagod na ito sa buong maghapong panggagamot. "Tomas, matulog ka na muna. Ako na magbabantay rito. Hayaan mo, kapag meron ako nakitang kakaiba, gigisingin kaagad kita." Wika ng kanyang ama, pagsilay nitong papungay-pungay na ang kanyang mga mata. "Sige ho, tay. Maraming salamat ho sa tulong. Gisingin niyo ako pagsapit ng alauna. Ako naman ho magbabantay para kayo'y makapagpahinga." Sagot naman dito ni Tomas habang dahan-dahang tumatayo. Sa pagdating niya sa kanyang silid, bumungad sa kanya si Elpin na nakaupo sa silya malapit sa may gasera. Nakatitig yun sa kanya, kasama ang isang tutang kulay puti. "Kaibigan, bakit ka na parito?" tanong ni Tomas sa kanyang kasangga. "Wala naman, Ginoo. Masyado lang akong nabuburyong sa mundo ng mga engkanto. Matulog na ho kayo.
At ako naman ang magbabantay sa bahay ninyo. Sagot naman ito sa kanyang isipan. Dahil sa sinabi nito, dali-dali namang humiga si Tomas para magpahinga. Pagramdam niya noon sa kanyang napakalambot na unan, agad din naman siyang dinalaw ng pagkaantok. Halos napakahimbing ng kanyang tulog noon hanggang sa dumating ang puntong muli na namang naglakbay ang kanyang wisyo. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, umangat sa kanyang katawang lupa ang kanyang kaluluwa. Tumungo ito sa mataas na parte ng kanilang bahay kung saan doon niya nakita ang paglapag ng isang dambuhalang paniki sa talahiban. Bigla yung nag-anyong ahas at kasabay nito ang mabilisan nitong paggapang patungo sa masukal na kakahuyan di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa puntong yon, alam na noon ni Tomas na maaaring ang nilalang na yon ang may-ari ng yanggaw na kanyang pinatay. Maaaring napadalaw ito sa kanilang lugar upang maghigante sa kanyang ginawang pagpatay. Maya-maya pa, bigla naman niyang iminulat ang kanyang mga mata na kung saan bumungad sa kanya si Elpin na seryosong nakatitig sa dingding ng kanilang bahay. Nanlilisik ang mga mata nito na para bang meron yung naaamoy na kalaban. Pagtitigan nilang dalawa, agad din naman yung nagpresenta na kumaharap sa nilalang. Subalit nang akmang aalis na ito, agad naman yung pinigilan ni Tomas. Hindi ako nakipagkasundo sa iyo para gamitin kang armas. Upang maging isa kang mabuting pinuno, kailangan mong magpasunod ng iyong kasangga sa abot ng iyong kakayahan. Ikaw ang gagabay dito, hindi ikaw ang ipagtatanggol nito. Papaano ko makukuha ang iyong respeto kung sa una pa lang mararamdaman mo nang ginagamit ko lang ang kakayahan mo? Manatili ka lang dyan, kaibigan. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang kalakasang taglay ko. Sagot naman dito ni Tomas. Matapos nitong makapagsalita, yumukulang naman ang subhi, pagpapakita ng kanyang paggalang sa kanyang kinikilalang pinuno. Dahil sa mga pangyayaring yon, dahan-dahan namang napapabilib ni Tomas ang nilalang na siyang naging dahilan para tingnan siya nito higit pa sa isang tao. Alam kasi ng subhing yon na ang karamihan sa mga antingerong kaisa ng uri niya, ginagamit lamang sila nito bilang mga sandatang pandigma. Sa paglabas ni Tomas sa kanyang silid, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang ama na lalabas siya ng kanilang tahanan. Mariin din itong tinutulan ang paghahangad nitong sumunod sa kanya, gawa ng hindi niya pagaanong nararamdaman ang presensya ng nilalang. Pagsarado ng pinto ng kanilang bahay, agad din namang lumitaw si Elpin sa kanyang tabi. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, napansin ni Tomas na napakatahimik. Ilang ulit man silang makiramdam sa lugar, tila ba hindi nila gaanong matukoy ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang. Mapanganib kapag masyadong tahimik ang paligid. Halika na, kaibigan, umpisahan nating maghanap sa kakahuyan. Wika ni Tomas sa kanyang kasangga. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali din naman silang naglakad patungo sa kakahuyan. Wala silang dalang sulo o kahit na anong bagay na magbibigay liwanag sa kanila, bagkus tanging liwanag lang ng buwan ang kanilang sinusundan. Nang marating na nila ang kakahuyan, tumambad sa kanila ang madidilim na bahagi ng puno kung saan dahan-dahang isinasayaw ng simoy ng hangin. Wala naman silang nakitang kakaiba sa lugar. Hanggang sa bigla nilang nasilayan ang katawan ng isang napakalaking ahas. Imbis na matakot noon si Tomas, buong lakas niya yung hinawakan at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagbalibag sa lupa. Dahil sa kanyang ginawa,
Bumungad sa kanya ang pagmumukha ng nilalang na maiging nagtatago sa pinakailalim na parte ng ugat. Pagtitig nito sa kanila, dahan-dahan naman yung nag-anyong tao habang nagsasabi ng, Paano mo ako nakita? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakangiti naman siyang sumagot ng, Bago ka pa man nakalapag kanina, nakita na kita. Anong kailangan mo rito? Hindi mo ba alam na bahay ng albularyong minamanmanan mo? Wala akong pake kung albularyo ka man o antingero. Humanda ka! Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa anak ko! Sagot naman ng nilalang. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nag-anyong ahas at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpulupot sa kanyang buong katawan. Dahil sa mga nangyari, sinubukan ng tumulong ng subhi, subalit mariin itong tinutulan ni Tomas. Wala namang nagawa ang kanyang kasangga kundi ang sumunod, kahit labag sa damdamin nito ang makita siyang nahihirapan. Habang pinupuluputan nito si Tomas, panay naman ang pagtawa ng nilalang na parabang hawak na niya ang tagumpay. Subalit sa paghawak ni Tomas sa matatalas nitong mga kaliskis, bigla namang ikinalas ng nilalang ang kanyang katawan nang sa hindi malamang dahilan. Dali-dali itong tumungo sa kabilang dako habang panay ang kanyang paghawak sa parte ng katawan niyang hinawakan ni Tomas. Oh, bakit ka umalis? Wala pa naman akong ginagawa ah. Wika ni Tomas sa nilalang na yon. Nang marinig ito ng aswang, umangi lang naman ito at muling lumusob sa kanyang kinaroroonan. Ngunit sa pagkakataong ito, tinangka na siya nitong tuklawin sa pamamagitan ng napakalapad nitong bunganga. Pag-unday ng tuklaw ng nilalang sa leeg ni Tomas, mabilisan naman niya yung pinuluputan, ngunit laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang albularyong hindi man lang nalalapatan ng kanyang matatalas na mga pangil. Maging ang kanyang katawan noon, nakakapagtakang hindi tuluyang lumalapat sa katawan nito. Dahil sa mga pangyayari, inakala ng aswang na merong kalasag si Tomas na tinatangan. Ilang ulit man niya yung tangkaing basagin, kabiguan lamang ang palagi niyang nakukuha. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tuluyan na ngang nanawa si Tomas sa pakikipaglaro sa nilalang. Ang ginawa niya rito, hinawakan niya ang dulong buntot nito kung saan agad niya yung tinanima ng marka ng balahibo. Hindi niya inilahad sa nilalang ang epekto ng marka, kung kaya't nagpatuloy lamang ito sa pagsunggab sa kanya hanggang sa dahan-dahan na yung nanghina. Sa pinakahuling pagsugod ng nilalang na yon sa kanyang harapan, tuluyan ng kumalas sa katawan nito ang kanyang pagbabalat kayo. Pagbungad ng totoong anyo nito, bigla naman yung napaluhod sa lupa habang panay ang pagsuka ng kulay itim na likido. Nang masipat ni Tomas ang paghihirap nito, buong lakas naman niyang hinawakan ng aswang sa leeg habang dahan-dahang iniihipan ng usal sa pagmumuka nito. Ang sabi ko sa'yo, isang uri ng pagpapakamatay ang pagmamanman sa bahay ng albularyo. Bakit ka pa naghahangad ng paghihigante kung ikaw mismo alam mo sa iyong sarili na napakalayo ng agwat ng ating kakayahan? Wika ni Tomas habang mata sa matang sinisindak ang aswang. Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman niya yung ibinalibag sa lupa habang patuloy na nag-uusal. Pagbagsak ng aswang, tanging pagdilat na lamang ng mata ang nakaya nitong gawin sa kadahilan ng kitang-kita nito ang dahan-dahang pag-agnas ng buto nitong katawan. Pinilit niya pa yung kontrahin sa pamamagitan ng kanyang nalalamang usal pero maging yun man, walang nagawa upang siya ay maisalba sa tiyak na kamatayan.
Maya-maya pa, tuluyan na nga itong naging abo na halos hindi na magawang masipat nila Tomas ang pag-iral nito sa mundo. Ginoong Tomas, ano ho yung ginawa ninyo? Tanong ni Elpin. Wala yun, kaibigan. Ordinaryong usal lang na ibinulong sa akin ng balahibo. Halika na, bumalik na tayo. Nang marinig ito ng subhi, halos hindi naman ito makapaniwala sa kanyang sinabi, gawa ng nasisiguro nito, isang malalim na karunungan ang ipinamalas ni Tomas. Maging siya, aminadong nangilabot sa usal na yon, gawa ng ramdam na ramdam niya na kaya din itong tumupok ng isang engkantado. Sa pagbalik nila sa loob ng tahanan nito, bumungad kay Tomas ang kanyang ama na labis ang pag-aalala. Nasisipat kasi nitong panayang pagbalikwas ng pasyente nila na parabang meron doong nangyayaring kakaiba. Inilahad naman ni Tomas sa kanyang ama na wala itong dapat ipag-alala sa kadahilan ng ang kaganapang kanyang nasaksihan, isang normal na pangitain lamang. Sa pagsapit ng umaga, pinauwi na niya ang kanilang pasyente. Hindi na siya dito humingi ng kahit ano, gawa ng alam naman niyang kapuspalad lamang ang mga ito. Nang makalis na ito sa kanilang tahanan, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang normal na buhay. Inilahad din ni Tomas sa kanyang ama ang tungkol sa aswang na nagawa niyang mapatay noong nagdaang gabi. Sa pagsapit ng araw ng anihan, naging abala naman ang lahat ng taong nakatira sa kanilang baryo. Yun kasi ang oras na makakalibre sila ng bigas, kaya na may nagpresenta silang makisaka sa may-ari ng palayan na malapit lang sa kanila. Sila Tomas noon, isinama ang kanilang ilaw ng tahanan para naman kahit papaano, hindi sila mag-aalala na nag-iisa lang yon sa kanilang bahay. Habang abala sila sa pagsasaka, ang kanyang ina naman nananatiling nagmamasid sa kanila. Tuwang-tuwa noon si Tomas, gawa ng memorable para sa kanya ang oras na yon. Bibihira lang kasi niyang maranasan na magkasama silang nagtatrabaho, kaya na may lahat ng kaganapan noong mismong araw, mariin niyang itinatak sa kanyang memorya. Matapos ang kanilang pagsasaka, pumila na sila sa may-ari ng sakahan para makuha ang kanilang parte. Bagaman malapit nang sumapit ang gabi, pilit silang nagtiyaga alang-alang sa katas ng kanilang pinaghirapan. Pagtawag sa kanila ng may-ari ng sakahan, dali-dali naman doong lumapit sila Tomas. Subalit hindi pa man sila nakakalapit sa kinaroroonan ng may-ari, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika sa kanyang isipan si Elpin. Ginoong Tomas, hunyango ang nilalang na yan. Mag-iingat kayo, sapagkat sila ang uri ng mga engkantado na labis na mapaglaro sa mga tao. Wika ng subhi sa kanyang isipan. Dahil sa sinabi nito, mariin naman niyang pinagmasdan ng buong anyo ng may-ari ng palayan. Sa unang tingin wala naman siya doong nakikitang kakaiba. Subalit nang ginamit na niya ang kanyang ikatlong mata, doon niya nakita ang nakakapanindig balahibo nitong anyo. Kahit ganoong bagay na ang kanyang natuklasan, nagpatuloy pa rin siya sa paglalakad para makuha ang pinaghirapan nila. Ipasok nyo yan doon sa may imbakan. Kumuha kayo doon ng nakasakong bigas. Bilisan nyo ha, marami pang papasok. Wika ng hunyango paglapit nilang mag-ama. Nang marinig ito nila Tomas, dali-dali naman nilang pinasa ng kanilang mga naaning palay. Pagpasok nila sa imbakan ng bigas, tumambad sa kanila doon ang tumpok-tumpok na sako na puno ng mga ani. Dali-dali naman silang kumuha doon ng kanyang ama nang sa gayoy madali silang makalabas sa lugar.
Habang naglalakad sila papalabas, nakarinig si Tomas ng isang kakaibang tinig sa loob ng imbakan. Mahirap para sa kanyang maaninag ang kabuuan ng lugar dahil sa dilim ng paligid. Pinapadala lang kasi sila ng sulo kapag pumapasok sila doon upang malimitahan ang kanilang paningin. Nang wala ng pagpipilian si Tomas, inutusan niya si LP na tingnan kung ano ang ingay na kanyang narinig. Panatag naman siyang walang makakakita dito sa kadahilanang kaya nitong gawing espiritual ang kanyang anyo. Sa paglabas nila sa imbakan ng bigas, dali-dali din naman silang naglakad papauwi. Hindi na nila tiningnan ang ginagawa ng may-ari, gawa ng kitang-kita nila ang pagmamalabis ng kanyang ina na magpahinga. Nang marating na nila ang kanilang bahay, agad din namang isinaayos ni Tomas ang nakuha nilang ani. Isinalansan niya yon sa kanilang papag upang masigurong wala itong laso na makakasira sa kanyang mga magulang. Kahit papaano, hindi naman siya nakaramdam ng pag-aalala sa mga bigas na yon, gawa ng wala siya doong nakita. Matapos niya itong gawin, tanging paghintay na lamang sa subhi ang kanilang nagawa. Bagaman pagod na siya, pinilit niya pa rin itong hintayin upang makumpirma ang bagay na kanyang narinig sa imbakan ng bigas. Bago sumapit ang 11:11 ng gabi, nakabalik na ang subhi, dala-dala ang isang mensahe. Ayon dito, ang narinig ni Tomas na umuungol sa loob ng imbakan, walang iba kundi tinig ng naghihingalong tao. Marami itong nasipat na nakahilerang banga sa loob na naglalaman ng mga nag-aagaw buhay na katawan ng mga tao. Ang labis pang ikinaalarma ni Tomas ay ang mga walang balat na taong nakita ni Elpin. Bagaman isang kapangipangilabot na bagay ang mabalata ng buhay, nakakapagtakang hindi nararamdaman ng mga taong nasipat ng kanyang kasangga ang sobrang sakit na dapat nilang maranasan. Wala na ding mga mata ang mga ito, indikasyon na dinukot yon ng hunyango bago sila ilublob sa langis na naroon sa loob ng banga. Matapos itong mailahad sa kanya ang isang karumal-dumal na balita, labis naman ang kanyang naramdamang galit sa nilalang. Ginoong Tomas, ordinaryong gawain ng mga hunyango ang ating natuklasan. Subalit sa katulad ninyong tao, wala itong kapatawaran. Alam ko ang kanilang kahinaan. Sabihin niyo lang, ako na ang papatay sa kanya. Mapaglaro ang mga hunyango. Kadalasan nilang ginagamit na balat kayo ay ang mga taong nadukot nila o hindi naman kaya'y napatay na nila. Wika ni Elpin. Nang marinig ito ni Tomas, nanatili lang naman yung walang imik habang nag-iisip. Maya-maya pa, tumitig ito sa kanyang kasangga habang nagtatanong ng kahinaan. Ano ba ang kahinaan ng hunyango? Asin at pulang sinulid. Ayon dito, upang hindi sila mapaglaruan ng mga hunyango, kinakailangan nilang ibabad ang telang pula sa natunaw na asin at ipulupot yon sa kahit na anong parte ng katawan ng hunyango. Kapag nagawa nila ito, hindi na yon maglalaho sa kanilang harapan, bagkus ay madali na nila yung maramdaman o masipat sa oras na lumitaw ito sa isang lugar. Dagdag pa ng kasangga ni Tomas, iisang hunyango lamang ang kinakailangan nilang patayin at yon ay ang pinuno ng pangkat nito. Mariing naniniwala si Elpin, hindi namumugad ang hunyango ng mag-isa, bagkus ay namumugad sila kasama ang kanilang grupo. Kumbaga, isang hunyango lang ang iyong nasisipat na kumakausap ng tao, pero sa kanilang pugad, naroon ang iba pa nitong mga kasama na gumagawa lamang ng trabaho tuwing gabi.
Kasama na dito ang mga nandudukot ng tao at ang mga nangangatay. Ang kanilang representasyon tuwing umaga ang nagsisilbing pinuno na siya lang namang kinakailangang patayin nila Tomas. Matapos itong mailahad ni Elpin, nagpasya silang bumalik sa sakahan kinaumagahan. Hindi dahil sa magsasaka sila, bagkus ay magmamasid sila sa imbakan ng palay. Kinakailangan din nilang mataniman ng pangontra ang pinuno ng mga Hunyango upang maging madali na para sa kanila nakitilan yon ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na siyang magpahinga. Si Elpin naman noon, ninais ng tumungo sa bakuran nila upang makapagbantay hanggang umaga. Walang kakayahan kasing matulog o magpahinga man lang ang mga subhi na siyang nagiging lamang nito sa kahit na anong uri ng mga engkantado. Habang nagpapahinga si Tomas, pinilit niyang paglakbayin ang kanyang wisyo sa kanilang baryo. Nagagawa na niya kasing makontrol ang paglalakbay ng kanyang kaluluwa tuwing gabi na siyang labis na nakakatulong sa kanya sa panggagamot at pagbabantay sa kanilang lugar. Kumbaga, sa kabila ng pagpapahinga ng katawang lupa ni Tomas, nagagawa niya pa ring makapagtrabaho gamit-gamit ang kanyang espiritual na anyo. Panatag naman siyang walang mangyayari dito sa kadahilanang bago niya nilisan ang kanyang katawan, meron siya doong iniiwang usal na nagbibigay kapangyarihan sa kanyang kaluluwa na mananatiling ito lamang ang may kapangyarihang makasapi sa kanyang katawang lupa. May mga proteksyon din noon ang kanyang kaluluwa sa tuwing ginagawa niya ang paglalakbay tuwing gabi. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon ay malalaman ni Tomas ang kapangi-pangilabot na sikreto ng mga Hunyango. Okay, grabe no, ang angas lang talaga nung kakaibang engkanto. Parang meron ako naaalala sa karakter ng tao na to, kay Elpin, parang si Haring Rufus, no, kay Lolo Ruben. Grabe, ang angas lang netong dalawan to. Sana lang humaba pa yung kwento nila tsaka yung pagsasama nila. Pero yung 6 tsaka 7, bukas magkasunod ulit i-upload natin yun. Yun lang. Salamat.